Hi, this is Moy Ganda and welcome to my YouTube channel. In this video, ang gusto ko lang i-share is about the YouTube algorithm. Kung gusto nyong malaman, is keep on watching this video. Kung ayaw nyo naman is you are free to leave. As a YouTubers, small content creators, dapat nating malaman kung ano ang ibig sabihin ng YouTube algorithm. Si YouTube algorithm ang siyang nagde-determine kung ano yung makikita mo sa homepage mo. Kung ano ang hilig mong panoorin, yun yung nakikita mo sa homepage mo. Iba-iba tayo ng nakikita sa ating homepage dahil iba-iba rin tayo ng hilig panoorin. Kung mahilig kang manood ng basketball games, PBA, NBA, yan yung makikita mo sa homepage mo. At kung ano din yung hilig kong panoorin, yun yung nakikita ko sa homepage ko. May dalawang goals si YouTube algorithm. Yung first is the homepage algorithm. Dito yung homepage algorithm is siya yung tumutulong sa mga viewers para mahanap nila yung videos na gusto nilang panoorin. Number 2 is yung suggested video algorithm. Si YouTube algorithm yung nagbibigay o nagre-recommend sa mga viewers ng mga videos para mas marami pa silang mapanood na videos. Ang YouTube algorithm ay isang recommendation system. Karamihan sa video traffics ay dahil dito sa system ito. How to beat the YouTube algorithm? We must consider or focus. Number 1 is the search. Dito sa search is the keywords, letter A. Pag mag-upload tayo ng ating videos, dapat nakalagay yung targeted keywords natin, yung category ng ating video. Dapat nandun yun sa keywords natin. Pag nag-upload tayo ng ating videos para mag-ranks o ma-search yung ating videos sa search page. Letter B is yung title. Yung title is caps lock or capital letter para kita siya agad. Letter C dito sa search is yung yung description. Kailangan yung description natin is hindi siya blanco. Ilagay natin dito yung video details natin. Kung ano yung mapapanood, o ano yung makukuha o makikita ng mga viewers natin sa video ito na in-upload natin. Ilagay din natin yung mga links na related sa video in-upload natin. Kung may affiliate links kayo, ilagay din nyo yan. Yung mga social media natin, yung mga links ng ating mga social media, pwedeng ilagay dyan sa description box. At least is 200 words kanyan dapat yung nakalagay sa ating description box. Number 2 is yung click-through rate. Yung click-through rate or CTR is kung ilang beses nakita yung thumbnails mo sa YouTube at clinic ng mga viewers. Yan yung click-through rates. Halimbawa, 1,000 times o beses nakita yung thumbnails mo. 100 yung nag-click. 10% yung click-through rates mo. Yan ang ibig sabihin ng click-through rates.
Para mag-increase ang ating click-through rates, kailangan yung thumbnails natin is maayos. Yung text is naka-large font size, yung image is hindi siya blurred, klarong-klaro siya. Tapos yung branding is maganda. Make sure na hindi clickbait yung ating thumbnails. Kailangan pag gagawa tayo ng ating thumbnails is nakarelate pa rin sa video na in-upload natin. Ang click-through rate ay makikita sa analytics natin doon sa may reach. Pagbisitahin nyo yung analytics nyo, punta kayo sa reach, nandun yung mga impressions, click-through rate impressions, mga ganyan. Didiscuss natin yan later on. Number 3 to beat the YouTube algorithm is video engagement. Pag mag-upload tayo ng ating videos, dapat may mga nag-likes, nag-comments, at nag-share sa ating video. Doon naman sa nag-dislikes is huwag tayong masaktan, huwag tayong mainis. Kasi ano pa rin yan, engagement pa rin yan. Binigyan tayo ng oras para i-thumbs down. Dito sa yung mga nag-comments din naman is bigyan natin ng oras para mag-reply sa mga nag-comments sa ating videos. Para mag-increase yung ating videos, replyan natin sila, tapos mag-reply din sila, mga ganyan ba. Nag-i-increase yung engagement dyan sa comments section. Saka, to increase engagement din is kailangan natin magkaroon o maka-establish ng loyal followers o loyal viewers. Mahirap yan ma-reach, pero kung maganda naman yung pagkikitungo mo, kung maganda yung is pag magkaroon kayo ng dyan, conversation, yung maganda yung convo nyo is yan, maganda yan na magkakaroon kayo ng loyal na manonood sa inyo. To isa pa na para ma-increase yung ating engagement is yung CTA, call to action. Yung call to action is pwede dyan yung button, text, or links. O pwede mong diretsang sabihin na, please like, comment, and share my video. Ang isa pa is yung, bago tayo mag-upload sa sunod, is itanong natin yung mga viewers natin kung ano yung gusto nilang malaman. Pero dapat related dito sa ating mga videos na ina-upload natin. As a small YouTubers, kailangan natin magkaroon ng high quality na content, video content, or high quality ng video natin. Kasi minsan, kita nyo sa aking is may yung, lalo na pag cellphone yung gamit mo, di ba? May hindi magandang yan. Yung size ba, ganyan. Saka yung sounds, mga ganyan. Kailangan natin ma-reach yung expectation ng ating mga viewers. Kailangan natin silang masatisfied. Kailangan natin ma-meet yung needs nila. Bakit sila nanonood sa ating video. Para hindi ma-waste yung time nila. Ganon. Kahit gaano kaganda ang thumbnails mo, kahit kaano, okay naman yung keywords mo,
mataas naman yung click-through rate mo, pero walang masyadong views dahil hindi maganda yung quality ng video mo. Hindi yan i-recommend ni YouTube algorithm. Kasi according to YouTube algorithm, they will only recommend the thing the users or the viewers will watch time.